My friends, everybody okay? I can hear you. Okay pa kayo? Okay, kailangan nyo maging honest sa amin, ha? Bago nga palang lahat, kami po pala ang bata ng Mayonnaise. Thank you very much, Cebu City. Maraming salamat po sa Nasyon. Ang bayan sa Nasyon, maraming salamat. Maraming salamat sa lahat ng Mayonnaise. Siyempre, maraming salamat sa Red Cross Beer. Sa Busilaban, palapapo natin ang Busilaban. Okay, mga kaibigan, please be honest sa amin, ha? May mga itatanong lang ako, tapos sagutin nyo lang ng totoo, okay? Kaya be honest. Sino sa inyo ang may problema sa buhay? Taas kamay. Doon sa likod, sino sa inyo ang may sama ng loob sa buhay? Okay, ngayon po. Hoy, hindi kita kausap. Oo nga. Sino sa inyo may problema? Taas kamay. Taas kamay. Okay, ganito tanong ko, ha. Ngayon kasi ang pagkakataon ninyo na sumigaw ng sobrang lakas na hindi tayo magbubuhang baliw, okay? Naintindihan? Do you understand? So sisigaw tayo ng malakas para mawala lahat ng mga problema nyo, okay? So answer, ha? Answer these questions. Sino sa inyo nag-aaral pa? Sino dito nag-aaral pa? So, sino sa inyo may problema sa eskwela? Taas kamay. Sino sa inyo may problema sa trabaho? Sino sa inyo may problema sa pera? Sino sa inyo may problema sa pag-ibig? Lahat kayo sumigaw. Ulitin niyo yung sasabihin ko. 1, 2, 3, ipagpanawan mo!